dyan, sa taas. So ayan na, nabili na ni Kano ang bahay ni Mia. Pre. Kuya. Okay. Ano mo gusto mo, Mare? Grabe ang Sa farm sukal ba? na no. Pakuha yung bagong pula na lang. Sa farm ba? Sa Oo. kwarto. Dira, agi sa pan. Sa gilid ba, spillway? Ano ka na lang? Apa jogging ra ko? Oh, yun, motor. Kanara. Pero dira sa agi sa likod. Oo, kasi mabato dun. Sabi mo yung bag ni Mama Shi sa kwarto. Uy, na grabe kulay ang pula. sukal na ng ano ni Ko, Mia. Kasi hindi ko susi ni sa taas. Asa napit naman yang yuta ni kay Palimpyon lang ako ni. Alam ko kasama yan. Pwede ka dyan magsiga kasi. Yan, yung mga yan. Ako na lang na iba para masura. Actually yan sa mga bata. Pag papalinis ako, yung mga bata dito, yan sa siguro. Binibigyan ko na yan. Mga dami ni ani diri karon anak ko man to si kuy. Oo. Dili masakita po ko Palimpyon. Eto. Kani naman no. Iba na talaga si Kano ngayon no, yung mag-isip si Kano talaga ano na siya no. Yes. As a growing old. Matured na. Ay, oo nga pala, no. Clarify lang po, for clarification lang, no. Hindi po siya nanghihimasok o nangingialam ako, o pinangungunahan ko si Kano. The reason bakit niya to kinuha is for kasi namin nagko-comment bakit. Personal reason, ibigay na natin kay Kano yun, di Totoo. ba? Kung gusto niya muna ng ganito, di ba? Oo, ano man yung dahilan niya sa personal reason. Dugang pud ni sa akong kuan. Sa experience ako ba. First Yeah. time na ko nga Magbukod. adili man naka-try naman ko nga nagbalay ko sa kuha ko galingon gyapon pero ay ingani mag-upa kaning kuan. Tsaka payat ka daw. Sino ba naman di mapapayat, laging puyat sa business niya, dagdagan mo ng syempre Ang ibang importante problema. payat pero pogi. Stress pa. Oo nga pala, i-ano lang yan. Ug man na may panday na kugma. I-tok-tok lang yan dyan. Ano yung tok-tok? I-ano ba, kasi naglaylay ba yung kahoy? Pwede naman kasi ilipat yan dito kung gusto mo na lang, yung wiring. Dito ba? Ah, yung ilaw. Yung switch. So, ito ha, siya. Magtulungan na natin si Kano maglinis dito ba? Unya na kung Kasi- kuan niya sa man akong kuan. Hindi, ilalabas ko na. Oo. Para makita ko ano yung mga gamit ni Mia na kailangan ko iayos. Yung oven, ilabas na natin. Siyempre, gagawin ito. Actually, okay na yun. Kasi, kagandahan, may mga gamit na kasi dito. May electric fan ka, may microwave, may rice cooker, may lutuan, may mga kawali, may mga plato. So, wala ka na din talagang... Ayan, electric fan yung isa. Fresh pa sana to na bahay, nabubulok lang dahil wala Wala na. kasi... wala ba? Hi people. Wala kasing nakatira. Doon niya nakapatong sa... Basta dito sa. Oo. Sa ako naman kuan ay. Isa Di. Microwave ay inito ng kuan. Bao spaghetti. Ang baho nga bulad para ako ay. Ayun siya, oh. Duwa man nakabuok. Isa lang yan. Siya Duwa lang. lagi. Oh, duwa ka iko go. Oh. Hala. May tuko na dito guys. Sada kami ya. Dalawa na sila. Mag-asawa na sila. Wala, kala ko isa lang. Duwa na pala sila, uy. Kasi palaging nagagamit to dito eh. Yung mga gamit si Ma'am Shi dito eh. Para kang katibayan. Dala-dala siya eh. Bako may kamera sa cellphone mo siya. Uy. Kada to, ho, ano, oh. Oh, pagkainduwa lang. Ay, kuan kining Kanong projector. Oh, Mia, oh. Para i-ano natin inventory, alam mo kung ano yung Oh, mga gamit. mga gamit mo na nandito. Baka mamaya bigla mo ako i-post. I-post mo Mia! Kayo. Emergency light. Tsaka mga branded yung mga ano ni Bayot. Malinis niya. Alam mo naman yun. Di ba, no? Kahit sa Manila, gusto niya talaga kasi may mga sarili siyang gamit. Di ba nga may ano siya, may pala siya na which is hindi naman yan. Andyan, Ito. Ayan. Ay, harap ko muna. Ano yan? Hagdanan. Hagdanan. Nabili niya to doon pa yun sa dati niyang inuupahan. Di ba? Tsada to kano sa... Huwag mo muna. Parang ko yun. Tsada to dyan sa gilid mo ba? Nakabutang to dyan sa gilid. Ilaw yan yun. Wow. Oh, yan yung outlet. May saksakan dyan ha, kano? Ilaw yan? Taray. May saksakan ka dyan sa gilid. O may mag-init kayo ng tuyo. O may microwave kayo.
At may vacuum. Ay, oo. Panglinis niya to, kano? Again, injury mo ng isa. Yun lang. Oh, Mia ha, may injury yung isa. Balik. Balik. Hindi ba madudugtong? Ano? Kuan siya ni Joe. Pandikit. Oh, may bali ha. Paano siya? Hanggang ano yan. Pero Mia, parang feeling ko bagay siya sa tindahan. Eto ang ginagamit ni Mia panlinis. Sa kanyang bitok. Tinahe. Sa kanyang tinae. Ang dami pa niyang gamit. Ano to, oh? Ilaw din yan. Yung nandyan sa labas, Lights. yung para sa mga gilid-gilid. Kana mga ingani ba dere man siguro na niibot ang unta. Oo. Dere sa kaning Ilalo. kantuan ning Oh, yan. Yan nga yan. Ayun oh. Wala lang. Meron yan. May ilaw yan. Ibutangan na na? Oo, meron yan. Kini dere? Yan na parang yung chandelier ni Ganda na kilikili ni Kano, ano. Tsada kay mo kamera ba? Kasi nga yung ilaw, maganda yung lightings. Stress ay akong naong daw. Niwang dito ko. Shaden! Oh. Mamili ka kano, niwang ka, pareha taglawas. Ingani na lang ko kay. Wala lang kay maga lakag pa ko sa kan. Na espada ni Mia pag yun. Ano yan? Gods and Goddesses. Ay sa costume. Oo. Diba? Nahimo pa mong anime dere. Ganyan na natin. O, para makita rin maigil natin. Bay may mga awat. Ami espada be. Microphones. Yung speaker nito Mia nasa akin. Kasi nung nakaraan dito, parang hindi na siya nag-on. So ngayon, andito na yung microphone niya. Ibabalik ko na lang sa iyo kung gusto mo. Sa akin muna yun, wala akong speaker. Okay rin. Sa gibutan ni mo sa tindahan. Okay rin dito. Ito na lang ko. No, Kasi masira. extra foam. Ano lang to, tanggalin mo yung sapin, paarawan, at saka palabhan ko. Okay yan. Ano yan, Eurotex? Maarte kayo yung si Mia sa mga gamit. Pang scuba diving ni Mia. Diba? Diyos ko. Ilog lang naman. Nagbibili ng... Hindi ba nagdadagat ba? At least meron siya sarili. Kaysa yung renta ka ng Ano renta. yung need ni siya? Need Yan yan. Isa, yan ba? Diba nakatira din si daddy dito? Yeah, before. Dalawa sila. Ingani liyo mga storage box. Para may storage box. Mga damit niya kasi ganyan. Ko. Mga damit niya kasi ko. So, okay natin dyan. Ay, ito is... Ewan ko kung magamit mo. Mga ano, Mia, mga sticker. Ano yun? Yung mga gamit niya. Labas muna namin lahat para ma-clear out. Kasi kung hindi nyo po na itatanong na kung... Ito pang yuk-yuk. Ano yung mga halas nila, mga kuan, Hoy, mga punda. Silang bato ko talaga sa'yo. Biyaan, tigkabili mo ang shibala. Yung para sa ano niya to. Ito, mahilig siya sa mga... Naiiwi ni Joe. Pero pag nakasandal na yan doon sa gilid, gano, wala na yun. Ang kwarto yun. Dito niya nilalagay siya sana. Sa dalawang ganyan. Napagisilupin. This one! Ginamit niya to. Kung vlog siya. Oo, pag motor ba? Tapos nandyan yung camera. Yan, ganyan ang gusto niya. Alam mo naman yun si Mia, mahilig sa mga gadgets. Sa mga equipment. May blower. Mia. Yung blower mo. Hindi ko naman matitesting kasi wala nga tayong kuryente. Yan, pwede na yun pa. Paarawan. Baka yung tuko bigla lumabas! Baka bigla... Di ba pag kumapit yun? Nandiyan na sila. Palabas. Ilabas na yun. Ang kapal pa naman ng ano, foam. New foam pala yun. Jew foam? Mura ning gamay kay nga kwarto ba pero grabe ka dagan gamit. Di ba?
Hala. Adi na gingon nga gamay pud kayo. Sakto yun sa kanako. Pang isa gid ka popol. I-open na siguro ma'am siya. Kasi pag nandito ako minsan, ayoko po masyadong maliwanag kasi sisilaw ako. Hindi, para hindi makita yung ano. Ayan, tingnan ko yung toolbox. May helmet pa pala siya dun, oh. Mia! Gamitin ko rin helmet, ha? Thank you so much, Sisi. Oh? Di pang ulo. Ano asahan mo kay Mia? Di ba? May ano siya? May tuhan Ang na. sukod sa kon. Here are some of the swimsuit. Alam ko, regalo ko to sa kanya, iba. Pero ano siya nga ipadala doon niya uban niya gamit. Sa akin nga, ganito mga personal ano niya. Mga personal. Ito lang mga ang uban kana magamit na ko dali. Ah, ito oh! Ano na ganyan niyo. Masig. Kaya lang kasi, ganun din, tutulong pa rin siya. Pero ma-protect mo gud niya ang kuan kaning sa adlaw bitaw. Kay kung Hindi, ano mo na lang. Para hindi masyadong kumunat yung ilalagay mong ano ba? Tarapal. Yan, pwede yan. Gamitin na namin Mia. kay kung naay nga na. Ay, ang nindot ito yung butang ni mo dira. Ano? Floor mat. Ay, di sa floor mat ka. Kung dili, mawala po ang attract sa kahoy. Kung nay sa pintalan na, dili. Oh, pero feeling ko maganda, pintalan mo siya ulit. Pintalan yan. Kung ano nay kaning na may pintal nga ba? Sister, may helmet. Salamat ha. Merry Christmas. Tama. Ba may toolbox siya? Bakit? Ano yan? Mga ano niya yata yan? Tignan mo. Grinder. Di ba? Yan. Barena. Oo, electric barena. Yan. Mia! Kuan man yun, cutter, sa kuan, mga kahoy. Ano sisira yung helmet ko? Yan. Kunin ko na to ha. Electric Thank you megabus. so much. May helmet na ako. Ayan. Like soft. Ano siya? Ito pa. Meron din siya. Ito oh. Ito yung barena. Diba? Oo. Ayan. Tabi mo lang tong mga ano niya. Pwede nyo naman magamit to pero yun, tabi nyo na lang dyan. Kasi wala akong paglalagyan nito doon. Kana, masisi. Grinder. Oh, ito pa pala. You have blender. Oh. Oh, kano? You have blender and juicer. Oh, Di ba? May libre kang Viagra. Tawa. Juicer ko. Sabi ni Kano, matry nga yan. Tatlo sila, ate! Saan? Tatlo sila. Tatlo sila. Ano? Ha? Huwag lang masaktan. Kaya nga, oh, ayun oh. pero kuan mo gud. Okay naman sila, kaya lang, syempre, tatakot ako. O saan ka pupunta? Dito mag-vlog. Hey, babe. Ayan yung dyan, ganyan. Ay, Jenga, laruan niya. Yung white. Ayun sila. Doon na kayo sa taas, umakit na kayo. At, oh, ikaw, wait. Palit video Dito ko na ilalagay yun. Ang mga sanina na ako. Magkasya ba yan sa ilalim lahat ng shi? Oo, hindi lang kasi nakaayos. Maniwala ka sa akin. Ayun po. Eh, yung mga gamit ni Kano, saan niya ilagay yung mga damit? Dito sa gilid. Magpalit na lang ko ka ng murag hangiranan. Ang uban niya hangir na lang sa gilid. Daghan na si Ruka niya siya damit. Wala man mga sanina. Nakakuan Saka, magyapon. hindi na nga siya mag-ano ng gamit. Naka storage box magyapon ko pero dagko lang kayo.
Pwede naman yan dyan. Kasi lahat ng kay Mia sa ilalim naman. Ito. Pwede. Diyan mo tignan, oh. May grass cutter ka, oh. Ayan, oh. Kung gusto mo ipapat yung mga... Ano ba siya samurai o? Ang daming alam ni Mia. Wala mo kabaloy nga ni ba? Wala kaya pong kabalo. Ito, mixer niya sa ano? Sa gulong. Sa sakyan. Yawad. Diba? Kompleto nga yan siya. Hanggat maaari. Tapos makita pa no? Yes. Ang mga brand. Ano ang lola mo? Makita kang muli. Injury naman din yun. Ay kasi nga hindi na nagagamit. Ito mga pang ano sa wiring ba? Di yan wiring, oy. Wiring tapos para hindi siya sabog-sabog yung wire, nakaganon siya oh. Sa ano yan, oh? Diyan, oh. Hindi. Wiring nga. Sa vacuum eh. Ito i-charge to oh, antay lamok. Ito rin electric fan. Kuan kaning Sa lamok ba? Itong violet, itong Oo. Kainin mo si Ma'am Shito ko. Ako naganin dari ba? Presko kaya hangin ba? Seguras. Ay! Mag-init ba dari ko? Kapit na alas 3. Mag-init man Hindi ba? naman. Hangan man ang init ba? Sa umaga, andyan yung papunta rito yung araw. Huh? Pag morning ba? Maganda ang bahay na yung araw sa mga nakaganon. Naigo Ano? ba? Sa ilalim. Saan punta na sila rin? Baka andun sila eh. Di ba? Ako pagulat-gulatin mo sa mga ganyan-ganyan. No way. May isa pang helmet, friend! Ano to? Everyday ka mag-helmet? Sila ipatawag do. Oo. Pwede na rito ibang gamit niya. I'm going to put your stops here. Okay. So you can easily look for it. If ever you are looking for it. Ibutang na natin niyan sa ilalim yung mga iba mong gamit. Ano yung mga damit? Ngayon yung mga tools na. Tools mo. Ano may yan sa ilalim? Wala, nag-ilaw. Solar ba ito? Pang emergency ba? Kasi iba. Alam? Nakapa. Kapoy, oy. Kaya yung mga gamit mo ha. Lagay ko na sa ilalim. Ano man yung hanapin mo. Social sila, may linoleum na. Ay. Linoleum. Linoleum, ito. Itong kuan? Ito tawag dito linoleum. Agoy. At ayun na mga mams, ako nakauwi na nga ako. Tapos yung nakakapagod na paglilinis, pagsasaayos ng ibang mga gamit ni Mia. So abangan nyo na lang po ang update, no? Sa paglilipat nung Mila Kano dun sa bahay ni Mia. So tomorrow, pupunta ako sa Sipalco para i-check naman yung kanilang metro ng ilaw. Kasi nga naputulan. No, anyway, thank you so much for watching and thank you so much.